To TFN Electronics. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung USB mouse natin, no? May problema. May problema dun sa right click at saka left click niya. Minsan gumagana, minsan hindi. Tapos medyo malalim na yung pindutan niya. Medyo pag pinindot mo, medyo mahirap ng pindutin. So, ang gagawin natin ngayon, papalitan ng inyong mouse clicker ng ating A4Tech OP-720. Ito lang yung mga kailangan nating gamit. Una, yung clicker, mouse clicker. Dalawa, screwdriver, maliit, precision screwdriver, desoldering pump, soldering lead, tsaka yung ating soldering iron. Okay, so simulan na natin. So una, baklasin natin yung mouse, tanggalan natin ng screws. Lagyan ko pala ng ilaw to para malinaw. Yan. So, medyo luma na to kaya bumigay na yung clicker niya. So pag binuksan mo, ganyan lang yung itsura sa loob. So tatanggalin lang natin yung pinaka PCB. Tapos i-clip muna natin para hindi siya gumalaw. So itong holder ko ng PCB holder ko, lang to siya, modified, improvise pala siya. Ayan. So tatanggalin lang natin yung dalawang way kung paano tanggalin siya. May pwedeng ganito lang siya, lalagyan mo muna ng LED, yung clicker, tapos sa mga lang to, medyo sanay na, so sabay mo siyang yung tatlong LED ng clicker, sabay mong ng iron para mahila mo siya. Tapos pag para ma-clear yung butas, na lalagyan mo lang siya ulit ng soldering lead. Ayan, may na siya, ayan, hindi na kailangan ng desoldering pump. Ayan, may butas na agad siya. Sa mga medyo sanay na maghinang, pero sa hindi sanay maghinang, ganito ang gagawin nyo. Gagamitan nyo ng desoldering pump. Yan, isa-isa yan. Yan. Okay. Sumabit lang konti, pero na yan, matatanggal na yan. Bali desoldering pump lang siya. Yan, medyo barado yung okay, konting hila na lang to pababa. Ayan. So sa desoldering pump, nalilinis naman agad yung yung butas ng PCB. Kumbaga hindi ka na mahirapan na linisin.
So ipapalit na natin yung ano natin, flicker. Ito na yung bago. So habang kinakabit nyo, alalayan nyo sa baba kasi malalaglag siya eh. Tapos press nyo ng konti para kumapit. Hanggang matuyo yung LED, press nyo lang ng konti yung ano, flicker sa unang kabit nyo ng ano. Ito, mouse flicker, kakabit na natin. Ayan. Okay na siya. Napalitan na natin ng mouse flicker. Medyo madilim no, galing kasi sa pipinet to eh. Pero ganyan lang po. Tapos linisin nyo po itong sensor. Konti. Brush nyo lang. Tsaka yung ibang parts nya, yung plastic. Brush nyo lang po ito. Importante pong malinis itong ano na to, itong parang glass ay ano nya, acrylic na reflector nya. Yan. Ganyan lang. Mauna yung lock sa taas. Okay. Screw. Yan. Okay. So, testing na natin. Right, mana na, right click, left click. Mas malambot na siya ngayon, tsaka mas responsive na yung ano niya, yung click niya. Test natin yung diagonal na ano, cursor. Okay na guys. So ganun lang kadali magpalit ng mouse clicker. So minsan kasi hindi natin kailangan bumili ng bago. Kailangan lang palang palitan yung clicker nya. Micro switch ang tawag. Okay, that's all for now. Thank you sa panonood. TFN Electronics. Mag-subscribe na po para ma-update po kayo dun sa mga bagong videos natin about repair. Thank you.